Kinilala ning Rotary Club of San Fernando, Pampanga, imbayong presidente dariati timpangataw ng Engineer Alvin Mendoza ay ning report ng Patricia Mamango. Formal neng pesinayan ng 77th induction at turnover ceremony ng Rotary Club of San Fernando, Pampanga inyang June 6, 2025 king Heroes Hall king siyudad ng San Fernando. Ing seremonya, penimuna ng District Governor Danilo Philip Torres ng District 3790 amig silbing guest of honor and speaker. Ing okasyon, tegunandereng miyembro ng Rotary, reng lokal na opisyal at reng bisita, iba't kareng niyayaliwang sektor bilang suporta king balaw sa misyon ng organisasyon na magsilbi king komunidad. Formal nemo namang sinumpa Engineer Alvin Mendoza bilang bayong pamuntok o presidente ng Rotary Club of San Fernando P para king Rotary Year 2025 to 2026. King kayang mensahe, pepasyag na kayang pasalamat king tiwalang binyeda rin kayang kayabe Rotarians. Kabilang kanu karen tutukan ng Mendoza rin kayanakan king siyudad. This year actually mas nagpo-focus kami sa mga youth. Like dapat mayroon tayong tulong sa mga eskwelahan, sa mga bata. Ngayon kasi gusto ng incoming governor dapat big impact. Meaning malaki yan na proyekto para sa kanila. Actually, this coming month, we will have a kick-off project with we will serve the youth of San Fernando, Pampanga. Nila ng Engineer Mendoza, outgoing President Ernesto Dumas. Tulong-tulong kaming mga Rotarian, voluntary donation, nakagawa kami ng mga project, yung Operation Tuli, tulong aral sa mga mag-aaral, at pagbibigay tulong sa bahay ampunan o bahay pag-ibig, at sa environment naman, pagtatanim ng mga laman at paglilinis. Yan ang mga naging project namin sa itong nakaraang taon. Ing Rotary Club of San Fernando, Pampanga, balaw siyang magsilbing haligi ning serbisyo at kawang gawaking rehiyon kilub ning 77 banwa. Patune ning matibeng pamanalakaran karasking prinsipyo ning service above self. Ako po, Patricia Mamangon para king News 4 Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.